Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening Alrighty kay Ben, kay Kung saan ka mang sulok sa mundo kaibigan Hopefully na sa magandang kalagayan ka It's just another beautiful day kaibigan Alright, before natin simulan yung episode natin kaibigan Huwag kalimutan na may maging grateful tayo kaibigan Kasi ito yung simula kaibigan, gratitude Alrighty, so yung topic natin to ngayon kaibigan Ito yung uh, isa sa mga uh, uh, speech ni Neville Goddard. Si Neville Goddard ay isang writer. Ito yung nagsulat sa The Power of Awareness. Nabasa ko yung libro niya, maliit lang. Uh, napakaganda rin. Uh, most likely, nagpo-focus siya sa mga uh, imagination. Uh, law of Attraction, yun yung expertise niya. So, as, as it's a very old um, um, motivational speaker. Dito siya kaibigan. Marami siyang libro na nasulat na naka-inspire na ng karamihan. At saka ma, maraming nagiging successful. So, basically, if Follow lang natin yung mga blueprints ng mga uh, mga successful na tao o mga tao na nagsishare sa kanilang mga knowledge. Okay, so yung isang uh, uh, topic ni Neil Goddard, kaibigan, is yung uh, power of consistency. Okay, so ano daw yung power na makukuha natin pag tayo ay consistent? Okay, so ang um, consistency, kaibigan, is we keep doing the things uh, small small little progress even we don't like it anymore. Okay, even there are days that bad days for us. Okay, so even though anything na parang ayaw natin gawin, um, pero pinilit natin gawin kasi yun yung um, ano daw yun yung power sa consistency so um, majority kasi sa atin pag mayroon tayong ginagawang pag mayroon kang ginagawang uh, bagay or mayroon kang ini-aim na goal nga pag medyo matagal na yung uh, ano mo tapos walang progress wala kang makikitang progress magigib up ka ito yung majority ng ano sa mga tao um, 90% ng mga tao kaya daw hindi uh, marami yung successful um, kukunti lang yung successful kasi once uh, mayroong goal or mayroon kang uh, determination um, marami yung obstacle marami yung obstacle pero once uh, may hit mo na yung obstacle na parang wala kang progress uh, magigive up ka so ito yung uh, sinasabi niya ano yung power sa consistency kaibigan small little progress um, kasi ito na yung magbibuild ng momentum um, na kahit A small little progress every day every day so in one year daw kaibigan pag ginagawa mo yung bagay consistently the same thing uh, kung ano yung uh, focus mo it could be uh, relationship it could be uh, finances it could be about your health so it could be um, a, a hobby so uh, a new habit so anything that you want if you do if you do some consistency um, dun daw natin makikita yung uh, progress para tong mag snowball to uh, at saka uh, yung momentum nito kaibigan pag mag-accumulate to na mag-accumulate ang hirap tong ang hirap na to siyang uh, i uh, tumba mat, ang hirap na to yung ma-destroy pag mayroon ka ng malaking momentum kasi nag-accumulate ka nag-accumulate ka every day you consistently doing um, uh, the things that papunta sa goal mo or sa destination mo wow dito lang natin to matutunan kaibigan sa parking university or car university minsan sa kalsada university kaibigan kaya um, maganda na magiging uh, mayroon meron tayong growth mindset uh, hindi lang tayo fixed mindset um mayroon tayong growth mindset is makinig tayo or open tayo sa ibang ideas ng ibang tao sa ibang uh, opinion ng ibang tao lalo na yung mga tao na ando na sa mga nakuha na nila yung mga gusto na, na na commit nila or yung mga tao na mga successful na nag-interview na mga tao na mga successful or uh, naka-inspire na mga tao uh, tulad ni Neil kay kaibigan so i think that na, na mga 19 si, si 07 pa to na napanganak si Neville Garrard at saka namatay siya ng mga uh, 67 years old or something but uh, ma, napakaganda yung mga knowledge na naiwan niya at saka uh, Um, marami yung na-inspire na at saka yung rose na yun magagamit yun kahit ilang taon pa ang, ang, ang nakalipas so he, he's focusing on low of attraction at saka paano tayo ma, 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 ma magiging uh, ang ano niya is what we think, what what a mind can conceive, kaibigan, um, it can achieve. So, dipindi daw yan sa kung ano yung palagi talaga natin ini-imagine. So, um, ang sikreto niya, yung binibigay niya kung, uh, para ma-achieve, um, para magiging consistent tayo, kaibigan, uh, hindi tayo mabuburn out is pag mayroon tayong small win, okay? So, makabila tayo ng kunting momentum we will celebrate small win kaibigan so kasi yun yung makapag uh, boost sa atin ng uh, self uh, ano self uh, parang uh, self-trust na, na naniniwala tayo na kaya natin gawin. So, every time na mayroon tayong small win or mayroon tayong momentum, let's celebrate for that, okay? Anything that you celebrate kasi yun yung hum, we are human being na kung wala kang celebration mabuburn burnout ka so anything na mayroon kang celebration for example daw nagawa mo to in one month uh, or few days or mayroon kang small progress just celebrate a small win it could be a coffee it could be a a, a lunch it could be a, a buying a starbucks for yourself kaibigan, or anything that you celebrate a small win wow so ang isa niya pang uh, ay, um napakagandang advice doon Uh, paano maano natin yung uh, uh, consistency is We should use the power of our imagination, kaibigan Wow! Okay, so Kasi itong si Neville uh, Expert talaga to siya sa mga Imagination law of attraction So, sabi niya If we enable our uh, uh, power of imagination I-imagine daw natin na uh, ginagawa natin yung uh, mga bagay consistently. Okay? So, ginagawa natin yung sa brain natin na consistently natin na ginagawa, ito, ito daw yung magbibigay ng uh, uh, parang uh, hits uh, anong sa atin, advantage na makapush tayo na gawin natin kasi parang hindi pa siya hindi kahit hindi pa siya nangyari uh, sinasimulate na natin sa mind natin sa thoughts natin uh, ito yung mga ginagawa natin pina inenable natin yung power of imagination natin at saka it could create uh, um it could align people it could uh, uh, it could move uh, uh, people kaibigan align events para lang daw Makuha mo 'yung mga mga gusto mo. Ganyan daw ka-powerful 'yung power, 'bel. Imagination natin, kaibigan, kasi we work on frequency, okay? So, kung tayo ay nag-iisip for something na meron tayo, 'yung ini na something na ganito. Okay? So, <coughs> the universe ang explanation dito ni, ni Neville Goddard is the universe will align your uh, your thoughts, your frequency. Uh, it could be malayo'ng malayo pa yan sa mundo. It could be yung people na mga tao na yan hindi mo kakilala kaibigan, pwede yang ma-align yan papunta sa para lang makumit yung goal mo. It could be it could align some events kaya daw mayroon tayong minsan mayroon tayong makikita na parang miracle. <laughs> bakit nagiging miracle to na, na kung hindi ko to kung hindi ko to nakita, kung hindi ko to na ano, hindi ko mak uh, hindi ko makukuha yung gusto ko. So parang may miracle na dumating. So yun yung explanation niya kaibigan na, na na our imagination, okay? Because we are frequency energy kaibigan. We, we it can create a miracle. Kaya minsan para daw nakikita natin na naka-align na, uy, parang miracle. Pero deep inside niyan kaibigan. Ah... Uh, it's about frequency at hindi na yun miracle ginawa ni universe yung mga kung ano yung nasa thoughts mo kung ano yung frequency na andyan ka naka-align yun kaibigan wow so, da yan yung power na, uh, na sa imagination natin kaibigan at saka it's another learning today kaibigan na na this consistency mayron pala tong mayron pala tong napakalaking power na it could change our life okay whatever we want it could be anything it could be uh, about sa health about sa career it could be about sa finances it could be sa relationship so anything kung ano yung gusto mo pong mayroon daw tayong consistency is small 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 increment um learning even those days that hindi natin gustong gawin, gawin pa rin natin, hindi natin akalain na in one year, in few years, kaibigan, it could build a big momentum. Once mayroon na yung big momentum, kaibigan, ang hirap na yung gibain. Wow! So, So, hopefully, ma-inspire tayo nito, kaibigan, na, na kung mayroon pala tayong gustong gawin, but for some reason, mayroon tayong limiting belief na it could be natatako tayong gustong gawin kasi mayroon tayong limiting belief na baka hindi natin, hindi mo kaya or baka you are not good enough. So, pwede natin yung balikan, kaibigan, because it could be uh, Uh, mayroon kang limiting belief it could be because this that's how you that's how you brought up when yung maliit pa ka sa parents mo sa neighborhood mo but pwede natin yang i-assist kay na pwede pala natin yang i-assist na itong mga limiting belief ko hindi na to nagse-serve sa akin ngayon pwede natin tong i-cut at palitan natin to kay Bigan ito mga limiting belief palitan natin natin to ng uh, ng uh, ano na na belief na pwede nating magawa yung gusto nating gawin Okay, a good affirmation daw kaibigan is i am a money magnet i i can do anything i want so start natin pabilibin yung sarili natin na tayo ay magaling tayo ay kaya nating gawin we don't care about the opinions of others kaibigan hindi natin uh, wala tayong uh, pakialam sa opinion ng iba at saka hindi natin control kung paano sila mag-isip their opinion is their opinion ang sa atin lang is we just uh, believe na we can do things uh, kung mayroon tayong mga gustong gawin na naka naka, naka parking doon kung kasi mayroon tayong limiting belief this is the time daw kay na pwede nating simulan and, and we do it with consistently and con consistent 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 magiging uh, amazed ka daw ano yung ano yung uh, result kung mayroon pala tayong consistency and magiging amazed ka na you can do a lot of things pala na na, na na akala mo hindi mo pwedeng magawa pero pwedeng kayang kaya mong gawin kasi niremove mo lang yung mga limiting belief mo na hindi mo kaya so you explore the comfort outside of your comfort zone ganito daw yan kaibigan yung growth natin kaibigan walang growth daw na nasa comfort zone ka okay so na kung if you if you want growth you need to get out of your comfort zone okay ito yung law sa universe so if if gusto natin ng growth kung uh, kung hindi kung, kung kung comfort ka ngayon kaibigan that means wala kang growth kasi comfort ka but if you want to grow you need to be uncomfortable um, you need Tahakin natin yung unknown kaibigan Tahakin natin yung uh, delikado or hindi natin alam dark unknown ganun dun tayo uh, magro-grow kaibigan wow hopefully may natutunan tayo ngayon na sa umaga kaibigan or gabi kung saan ka mang suluk sa mundo and i hope we can inspire people and ang ganito dahil yung yan kaibigan once once uh um, we do some consistent uh, things and when once we become successful and uh, the good thing there is we could inspire others as well that if you could do this others could do this that's the best that uh, happened daw uh, sa buhay natin uh, na, kung andun ka na, nagawa mo na yon na-inspire mo yung iba na, uy, kung nagawa, kung nagawa ni Pulano, uh, pwede ko rin, uh, pwede ko rin gawin yon So, napaka, napakaganda ang lesson yun, kaibigan. Alright, hopefully hindi ko na sayang yung oras mo, kaibigan. Bigan, uh, close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa'yo na yan. Boom! Siya see you next time, babu!